Hi and what's up sa inyong lahat? Welcome back to my YouTube channel and it's me, Charlotte. And for today's video, gagawa ako ng look na pang prom or sa kahit anong occasion na parang prom, ganun. Before I start, give this video a thumbs up and don't forget to subscribe to my YouTube channel. So without further ado, let's get started! For moisturizer, I'll use iWhite Korea Aqua Moisturizer Whitening Vita. Sa lip balm, gagamitin ko kung ano ang meron ako, which is Nivea. For foundation, I'll use Everbelena All Day Liquid Foundation in the shade Porcelain. Nabili ko to sa halagang 195 pesos. So, yung mga gagamitin kong products ay mabibili lang sa mga drugstore and supermarkets sa presyong 250 pesos and below. Talagang makaka-budget ka kasi sulit na sa price and sulit din sa quality. So, ayan, na-blend ko na. Gagamitin ko naman ang concealer stick ng Everbelena in the shade Light. Recently ko lang to binili and it cost me 150 pesos. So, nakapaglagay na ako ng concealer. Ngayon, i-blend ko na. For contouring, I'll use Everbelena Sculpt and Strobe Stick in the shade Medium. So, ayan, naglagay na ako ng contour para naman magkaroon ng dimension ng aking pagmumuka. Then, after that, blend it again. Blend lang ng blend. Gagamitin ko naman ang Johnson's Baby Powder na pang set or pang bake sa aking face. Magiging long lasting naman yan kasi i-bake para din hindi mag-crease yung sa under eye. Maganda rin tong technique na to para sa mga may oily na face. Then lalagyan ko sa may bandang jaw para maging chiseled yung contour. For my brows, I'll use SanSan Eyebrow Powder Duo in the shade Light Medium Brown. Gagamitin ko yung darker shade. So, tapos ko nakilayan yung isa, yung kabila naman. Gagamit ako ng waterproof mascara ng Ashley Shine para lang maset yung eyebrows ko. So, ngayon, lilinisin ko na yung mga edges gamit yung Everbelena na concealer na ginamit ko kanina. Then, blend outward. Idadamay ko na rin yung eyelid ko para maging base sa eyeshadows. Gagamitin ko ang shade na to para iset ang eyelid ko at hindi mag-crease. Then, gagamitin ko ang light brown na to para maging transitional shade. Then, blend. Laging mag-blend every time na maglalagay ng eyeshadow. Then, papatungan ko ng shade na to at magdadagdag ako ng darker shade na ilalagay sa deep crease ko. Blend lang ulit. After blending, lalagyan ko na ng black na shade yung outer lid ko. Then, sa middle lid, yung darkest brown na shade. Tapos, blend lang ulit. Then, gagamitin ko ang shade na to na ilalagay sa above crease para naman magkaroon ng balance ang eyeshadow. Then, papatungan ko ng another layer ang outer lid ko. Paghahaluin ko lang yung shade na pinangkilay ko kanina at yung black na shade sa Everbelena eyeshadow palette. Then, blend. Ngayon naman ay magka-cut crease ako at para mangyari yun, maglalagay ka lang din yung ko para magkaroon ng trace doon sa may lid. Then, doon ka na magka-cut ng crease. Then, patungan mo lang ng patungan. Then, maglalagay ako ng shimmer shade na to doon sa may inner lid and then sa middle lid, lalagyan ko ng shimmer shade na medyo dark. Now, it's done and I'll be right back for the other eye. So, kung mag-wing liner din kayo, make sure na ang gagamitin nyo ay waterproof. Kahit hindi ganun kamahal, basta waterproof. Tsaka hindi madaling masmudge. Then, after that, false 6. Maglagay din ng konting eyeshadow sa lower lash line. So, linisin ko lang yung binake ko kanina.
Then, magka-contour na ako o bronze. Correct me if I'm wrong. Gagamitin ko lang yung shade na lighter brown dun sa pangkilay. Then, blend. Gagamitin ko pang blush ay ang SanSan Cheek Blusher on the shade Peach Blush. For my lips, I'll be using Maybelline New York Sensational Liquid Matte on the shade number 10, Bday Suit On, and number 11, Made Easy. And finally, gagamitin ko ang shimmer shade na to as a highlighter from Everbelena Eyeshadow Palette Pink. Wait, I'll be right back for the final look. So, yun na nga. Tapos na ang look na ginawa ko. Sana nagustuhan mo yung video at saka yung look na to. Kung di ka pa nakaka-subscribe, Subscribe ka na. I hope you like it. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye!